Hello mga pangga, mga friendship! Welcome to my vlog! Okay, so sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, Eric the Explorer, kindly hit subscribe button and hit the bell notification if you want to be updated to my Anesh and my ganap sa buhay. Okay, so what's up for this vlog? Okay, so I'm so excited to do this vlog today because I'm gonna do a beauty pageant analysis. So first time ko po ang gagawin ito kasi sa napapansin nyo, ang aking vlog po ay everyday vlog at mostly travel po. Okay, so excited po ako ngayon gumawa ng beauty pageant analysis. Isa po akong elite member ng Missosology, isa po akong beauty pageant aficionado at nagkaroon po ako ng interest manood ng beauty pageant simula po ako ay isang bata pa. If I remember, grade 6 pa lamang ako, nagkaroon po ako ng interest manood ng Miss Universe ng manalo si Desiree Verdadero ng third runner-up. Alam ko excited na ang lahat ng mga fans ng ating Miss Universe Philippines, hindi lamang po dito sa ating bansa, kundi sa ibang parte ng mundo. Dahil alam naman po ng lahat na ang Philippines po ay isa na po sa powerhouse country pagdating po sa patimpalakuan ng kagandahan. Napakalakas po ng sash ng Philippines. Okay, so finally this is it na. Magkakaroon na po ng playdate ang Miss Universe competition. Miss Universe Philippines competition. It's gonna be on October 25. Okay, so excited na po ang lahat ng mga beauty pageant aficionado dito sa ating bansa. Okay, so dahil finally po, kokoronahan na po ang halili sa ating former Miss Universe Philippines na si Gazini Ganados. Ang tanong, sino kaya sa mga Miss Universe Philippines candidate natin ang mag-uwi ng corona this year at halili sa corona ni Gazini Ganados? Okay, so ito po, meron po akong listahan na feeling ko ito po yung talagang aarangkada sa October 25. Okay, so first up on my list is Pauline Cocharo Amelings from Bohol. She is a half Filipino, half Belgian. At dating Miss Bohol 2017, siya po ay sentimental favorite ko dahil siya po ang nakatalo kay Gazini Ganados sa Miss Bohol. Kung naalaala niyo, siya po ang kinoronahan at ang kanyang first runner-up ay si Gazini Ganados. Alam naman po natin kung gaano kaganda si Gazini Ganados. So, kung tinalo siya ni Pauline Amelings, so sure tayo na magaling nga itong si Pauline Amelings. Okay, so ano nga ba itong mga strong points ni Pauline Amelings? Unang-una, ang ganda ng kanyang advocacy. Very active siya sa kanyang advocacy. Yun po yung mga pinupost niya sa kanyang social media. Hindi siya masyadong madaming pasabog pagdating sa styling. Kasi minimal lamang po ang kanyang posting about mga kanyang mga pictorials. Madali lang naman solusyonan yan. Ang pinaka-importante, ang gustong-gusto ko sa kanya ang kanyang comms skills. Masyadong magaling pagdating sa comms skills. Kahit anong questions na ibabato sa kanya, alam na alam niya kung paano atakihin at sasagutin yung tanong. Okay, may substance po at laman ang kanyang mga sinasabi. Okay, so siya yung tipong babae na hindi na kailangang magsabi na kung nagsasalita ako, pakinggan niyo ako. Pag nagsasalita siya, hindi masyadong mabilis, hindi masyadong mabagal. Siya yung tipong may charisma na pagpakinggan mo, kailangan mong tapusin ang kanyang sinasabi. Dahil alam mong, she is hitting the bull's eye. Ang gusto ko rin about Pauline Amelings ay ang kanyang natural na ganda. Kung sa ganda rin lang, ay talagang maganda siya. Hindi siya yung tipong thesis beauty na kailangan mo pang i-defend. Lahat po ng angulo, maganda siya. In fact, meron siyang mga pictorials na unang tingin, akala mo si Audrey Hepburn yung nakikita mo. Medyo hawig niya talaga siya kay Audrey Hepburn. At meron din siyang strong resemblance ha, sa palagay ko. Meron siyang strong resemblance kay Kiara Ortega, ang Miss Universe Puerto Rico noong 2018 na nakatunggalin ni Catriona Gray sa Miss Universe na ginanap sa Thailand. And of course, Michelle Gumabaw is one of my favorite for the crown. Okay, so nagulat ang lahat lately na mag-upload si Michelle ng kanyang photos. Napakaganda, ang ganda-ganda ni Michelle. Talagang total transformation, hindi mo akalain na si Michelle yan. So, ibang Michelle na ngayon. Ibang-iba siya sa dating Michelle na nakita natin sa Binibining Pilipinas. Kung saan nanalo siyang Binibining Pilipinas Globe. Okay, so pagdating sa comm skills, nako, walang tulak kabigyan. Ang galing-galing din naman talaga ni Michelle. Kung masasabi natin magaling si Pauline, magaling din itong si Michelle. Siguro pagdating sa Q&A, yung dalawang ito ang top 2. Okay, so pagdating sa pasarela, ang problema lang kay Michelle is masyado pa siyang matigas. Siguro medyo lambutin na lang niya ng konti. Pero nakikita ko naman na malaki ang improvement niya simula ng sumali siya ngayon sa Miss Universe Philippines. Ibang-iba siya sa dating Michelle Gumabaw na sumali sa Binibining Pilipinas. Okay, so kung kukoronahan si Michelle, no problem. Total package. Kaya lang the problem is 28 na si Michelle. And sa darating na Miss Universe, hindi natin alam kung kailan gaganapin. For sure, kung next year yung gaganapin, baka May ang sabi nila. So kung May gaganapin yung Miss Universe, ang question is, eligible pa ba si Michelle to compete in the Miss Universe, knowing that the age requirement is 28 years old. So,
So sana magiging considerate naman ang Miss Universe organization kasi hindi naman kasalanan ng mga candidates ngayon kasi pandemya eh, na-cancel yung beauty pageant. So in compared to Miss International organization na nag-cancel ng kanilang schedule for Miss International, so naging considerate sila pagdating sa age requirement. Okay, so next candidate to watch out for is Isabel Galleria of Sorsogon. Okay, so alam naman natin kung sino si Isabel Galleria. Dati po siyang naging contestant ng Binibining Pilipinas. Okay, so very familiar na po ang kanyang pangalan. Pag sinabing Isabel Galleria ng Sorsogon, alam naman natin kung paano siya humampas ng kanyang pasarela sa stage. Napakagaling. Pwede niyang i-upstage lahat ng mga kanyang katanggali pagdating sa pasarela. Naku, ang galing-galing talaga. Pwede niyang ibigay ko anong gusto ng mga bakla, ng mga audience. Kung gusto niya ng show, okay, ibibigay ko. Parang ganun si Isabel Galleria. Okay, the only problem with Isabel is ang kanyang palm skills. So, hindi natin sure kung paano siya babanat sa mga tanong sa kanya. Okay, so, kasi hindi naman siya very active pagdating dun sa kanyang social media, sa pagdating uploads ng mga interview niya. So, hindi natin sure kung paano niya i-attackihin itong mga questions na ibabato sa kanya. So, yun lamang po siguro tayo kakabahan. Pero pagdating naman sa ganda, ang ganda naman talaga ng rehistro ni Isabel Galleria sa camera, sa angle ng camera, kahit ang angulo, ang ganda naman siguro niya, kahit sa ang angulo pa yan. Okay, siya yung tipong prototype na rin ng IMG na hinahanap nila bilang Miss Universe. Kung papansin niyo po, ang ganda ng kanyang upload lately, ang ganda ng kanyang pictorials, napakaganda, talagang sobrang glamorous. So, akalain mong nako, talaga. Sure talaga itong babaeng ito na pwede makasungkit ng corona. Papahuli ba naman sa listahan ko si Alyza Malinaw ng Davao? Of course, hindi. Nasa listahan ko si Alyza Malinaw. Knowing Alyza Malinaw, na sumali na rin dati pa sa Binibining Pilipinas, alam naman natin kung gaano siya rumampa. Napakagaling ng kanyang catwalk skills. Pwede mo siyang maikumpara kay Gabriela Isler pagdating sa rampahan. Ang galing-galing niya maglakad. Merong class at elegance. Okay, so pagganda rin lang, maganda rin si Alyza. Tita mo naman sa kanyang mga uploads. Ang ganda niya kahit sa ang angulo. Very chameleon yung beauty niya. Sarap niya ayusan. Para siyang Barbie na gustong-gusto mong ayusan. Kahit anong style, kaya niyang dalhin. At kaya niyang dalhin na may class at magandang tingnan. Okay, so the problem with Alyza Malinaw is yung comm skill siguro. Kung napapansin niyo na sumali siya sa Binibini, hindi siya gaano kagaling kumuda. Yun ang kanyang problema. So, yun yung magiging plus or loopholes ni Alyza Malinaw. Pero feeling ko naman, hindi naman magiging hindrance yun sa kanyang dreams na magkaroon ng corona this year. Kasi alam naman natin na ang Miss Universe Philippines is allowed na nila ang interpreter. Pwede na pong magsalita ang mga candidates in their own language. Either magbisaya sila, kung pili nila mag-Ilonggo, kung pili nila mag-Ilocano. Ayan, pwede na sila magsalita o pumunta sa lingwahe na gusto nila. O kung saang lingwahe comfortable sila. Another candidate on my list is Robea Mateo of Iloilo. Of course, pag Ilongga, maganda. Okay, hindi ba yan? Hindi ako bayasa dahil Ilonggo ako. Pero alam naman natin maganda si Robea. Kaya lang, medyo wrong timing lang ang pag-join ngayon ni Robea kasi marami siya talagang, marami siyang katunggali na posibleng i-elbow siya pagdating sa top 5 or sa top 3. Okay, so bata pa naman si Robea, pwede pa siyang sumali ulit kung sakaling hindi niya masungkit yung corona sa taong ito. What I like about Robea is ang ganda din ni Robea. Napakaamo ng mukha, ang sarap ayusan. Hindi rin siya thesis beauty, in other words. Ang cute-cute ni Robea Mateo. Artistahin ang beauty talaga. Okay, so pagdating sa comm skills, nako, hindi rin to papataob itong si Robea. Ang galing din, ang ganda ng credentials ng babaeng ito. Swak na swak din sa panlasa ng IMG. Siguro, given bata pa to, in 2 years, pwede pang ma-improve yung ano niya, yung aura niya, yung pasarela niya, yung lahat-lahat sa kanya na para magkaroon siya ng total package na pwedeng isungkit yung corona at ipapadala natin siya sa Miss Universe. Okay, so another girl on my radar is Kimberly Hackinson of Cavite. Okay, so what I like about Kim, ang ganda ng kanyang aura, very, very fresh ang kanyang aura. Ang ganda rin ng boses niya, ang sarap pakinggan, maganda magsalita, alam mong maibubuga. Okay, so the problem with Kim is ang kanyang hairstyle. So, limited yung kanyang styling, kumbaga, kasi nga, pixie haircut. What matters na lang siguro kung paano siya i-makeupan. So,
palagay ko, wala namang problema sakali kung masungkit niya ang corona. Kasi pagdating naman sa Miss Universe, if you remember, Miss Vietnam 2018, di ba, pexy haircut din siya, pero she made it in the top 5. And during Trump era, meron ng ibang mga candidate na skinhead, if you remember, a candidate from Africa. Okay, so pasok nga rin yun sa top 20. So there's no problem with the haircut. So at least kakaiba if ever Kim won the title. So kakaiba, first time natin magkakaroon ng contestant na very short hair. And how about Sandra Lemonon? Okay, so si Sandra, feeling ko tagilid siya, medyo lang naman, pero hindi natin alam, baka lang naman. Pero kasi Sandra Lemonon, gustong-gusto ko talaga siya last year sa Binibini Pilipinas kasi napakaganda niya at ang ganda ng personality ni Sandra. But the problem is, sumablay nga siya dun sa Q&A. Kung hindi nga lang siya pumoter dun sa Q&A, siguro nagkaroon siya ng isa sa mga minor crown. Gusto ko talaga siya for Grand International kasi ang galing niya para sa Grand International. Okay, so pili ko naman kasi hindi siya swak sa panlasa ng IMG. Siguro during Trump era, pwedeng-pwede siya, palung-palu siya. Kasi alam mo naman, during Trump era, pa-sexy yan ang labanan. Okay, so pansin ko kasi sa kanyang mga uploads, halos more on skin, ang kanyang mga pictures na nakikita ko sa kanya. Okay, so that's all for now. Yun lang po ang aking mga choices. Kasi yung iba, hindi ko na rin po napapansin masyado. Kasi hindi naman talaga sila active sa social media. Kaya sabi nga, dapat magiging active ka sa social media para malaman po ng mga tao ang inyong mga platform, sabi nga ni Catriona Gray. Okay, so that's all for now. Ito po ang inyong lingkod, Eric Dietzler, nagsasabing thank you for watching this video.